Hello guys, today's video ay magluluto ako ng aking kakainin na noodles. So, umpisahan na natin. $500 ml na water. Hello guys, ito ay nalagay ko sa ating noodles. Binili ng aking balls. Masarap to guys, promise. Try nyo din kumain. Tapos lalagyan ko siya ng dumplings at mushroom, white mushroom. So hindi pa kumukulo yung ating tubig. Guys, kumukulo na yung ating tubig. Ang unang ilalagay natin ay ito. Sunod natin ilagay yung ating dumplings. Maglalaki lang ako ng 5 na piraso. Kasi ako lang naman ang kakain. Hindi pa pwedeng kumain yung aking alaga kasi nagbabunot siya ng ngipin. Tapos, ito ang ating mushroom. And last yung ating noodles. Kasi alam ko madali lang maluto itong noodles na to eh. So, ayan muna guys. So, ayan guys. Hintayin muna natin siyang kumulo ulit. So, ayan guys. Kumukulo na siya. Balik rin lang natin. Ayan guys, alam nyo, gusto kong mag-diet. Kaya lang, pag nakikita ko yung mga pagkain dito, kasi ako lang naman kasi yung pwedeng kuhain ng mga pagkain dito kasi nagda-diet din yung amo ko na babae. So, kung ano yung mga pagkain dito na nandito, kailangan ko kainin kasi pag na-expire na naman yan, tinatapon. Madami kasi kaming pagkain minsan na natatapon din dahil sa na-expire. So ayan, kahit ayaw kong kumain, kailangan ko kainin kasi nangihinayang din ako. Ay, wait lang guys, kasi gusto ko siyang lagyan ng paano ito? Seaweeds. Ito, dried seaweeds. Lagyan tayo ng konti.
So, ayan guys, luto na ang ating noodles. Guys, thank you for watching.